What's going on guys? This is your boy Marvel Murillo back at it again with another video. So today's video na natin diri sa atubangan sa Smith Meat and Salad Unlimited Korean Grill. So kung ganahan din mo mari sa Smith Meat and Salad Unlimited Korean Grill, no? Is nara siya sa atubangan sa University of Cebu, Manila. And natin mga kuyog din no, mga uy. Uy, ano na? This vlog yun. So this is the first time nga makasuway ko ganyan no. And si Joshua Jake Meneses, shout out to mo and thank you very much sa invitation. Si Joshua Jake Meneses nagstorya pa sa tagiyan ni Sulit and Christy. Sila. Niya kauban niya. Napatira si Joshua Jake. Nag-take over, puta ako na to! So, Bossing na mo guys. so akong yo, what's up, Ted? Bantay, di mo kaudag What's up na na. mga katolilots? Ang first customer kay kita, pag sige, magaling na ako. Nakurap ang video, ay ang video ganiya da. So hope na dili na ni makuha. Makurap. Oops, continue no. Na check rin ako ang microphone kay Okay ra. basin na okay ra siya. So si Tulilot no. Nagpamsa dito, nagsura-suri ako sila. Dito na sa harap. Morning ang Christmas gift. So again, kung ganahan mo mo ari, nara siya dire sa Country Mall. Dire kita na ko ninyo. Dire no, sa UC Banilad and then dire siya. Focus ka. Hoy. Dara kayo. Dara. Smith Meat Salad Unlimited Grill, no? Daghan gyud ka ng mga kwan dire no, ng mga pagkaon and unlimited siya. So di mo magmayad sa inyong kwarta kay kuan siya kanang lami kay mga pagkaon dire. Na dire ang mga kuan mga pagkaon. Dito no? So while kasabot-sabot sila ni kuan Joshua Jake Meneses dire. Ako dire mga kuan sa kanang samok-samok sa mga kuan dire mga kuyog na to tara. Ayun no. Priscilla. Go follow me on Instagram, Facebook. Ako dire kay Meneses kaya. Dali gapantuan sila kanang pagkukul sa dire. Ako dire kay kuan ra. Wala. Ako'y kuan manang kauban dire. Ako ra usa but ang mga kauban na to kay kuan kay kanang gutan sila friendly. Ganito kami, mga ano. Yan. Dito Yan, siya ito sa- third wheel. Okay, gitna rin siya. Okay, ito third wheel, oh. Third Third wheel. wheel ng bayan. Third wheel. Hi. So, now dito dire no. Third wheel ng bayan ta dire. Wala ka. Third wheel ng bayan. Hi. Wala yan. Makakahanap pa rin ng forever mo. Yes. Well, Just, Meron, just I think meron wait. ka na eh. Meron na. Ay, Wala pa meron neighbor, na. neighbor pa neighbor. Wala ka ba? Meron Sure na. ka? Hindi naman yan proyekto na merong deadline no. Oh. Hintay ka na. Lessons from Marvin. Marvin. Yeah. Tips from Marvin, ha? Tips from Marvin. Yes. Yan. Paano siya? Learn to wait tayo Hindi guys. advice. A few moments later. Mga tulilot. Natulilot. Natulilot. Mga tulilot. Nakoy tips ninyo ba yung mukha ko nung ganyan eh? What is it? Nakoy tips, good. Nakoy tips. Ayaw, sige. Of course, di dyan na ito sikan kay ang kwarta, di mo na pinunit no? Di na pinunit. Di na pinunit. Hinaguan na natin Hinaguan. pa. Pawis at dugo yung binigay namin dyan, ha? Pawis at dugo. Woo! Are we good guys? Are we good? Yeah! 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 If you're around Banilad or goal mo sa Banilad or Atbang rin sa kwan. Atbang and then kilid.
tay ko andre no. Nay nag-vlog din yan no. Sila dire. Pares ang sila doa dira. Dire Pares. Ikaw. It's okay. Pares sila doa dire. Duha. Andito sa duha rin dito. I know, dim sa da project ang paglablab. Nanawagan ni Cristela. So, kung ganahan mo ganang mga hanghang na pagkaano, aray mo dito sa meat and salad, no? And, ang ganahan ako dito nga pagkaon, guys, is ka ng one barbecue lang, dito kita man na mura na nig dangon sa ina. Gamit yung dagkaon. Just waka dyan, visit. Kung sa mukha. Kita mo kasi kung sa dagkaon dyan. Dami dito. Ako din pakita nito. Siomai. Korean siomai. Grabe, kinakahal lang ba eh? Good luck in next year. Okay, so, paano dyan? Lechip lang daw? Ano? Itlog na. Itlog dito. Ah, itlog dito din. Itlog dito sa inyong nga. Lechip lang. Lami ka ng barbecue. Salad, bro. Salad na, bro. Oh, maning salad. Ang salad sa Pinoy, katong mga apple. Apple. Matsap, adara din. Kasagpon ako nung salad din siya sa kanang Korean. No? Maning salad sa Korean. Alam mo gano'n ito. Mutay. Plus meal. Sojo po. Ganyan ba? Hindi ka pa lasing, ha? Hindi pa yan lasing. Umayos ka ha? Ha? Lami ka ng barbecue dito. Manok mo din. As in, lami juga siya gitu. Naan na dire kay Juan. Chicken barbecue. Oh, chicken din siya day. Oh, ano siya? Chicken na barbecue day. Very good. Tanggawa. Inay ko dire special part. Pork barbecue. Lasa bang ni mo, kaya sayang kayong magwapo. Ang kawawa ko din ni Juan day. Sa balik ko na ko day kay tipo kayo. Tarong mo ito. Ang naa dire kay Juan. Chicken barbecue. Special part. Special part. Basta part. Special parking. Special part eh. Special part eh. Sorry dahil. Libog kayo. Dili. Dili park. Then pork barbecue. Galbi. Korean miso soup. Ano kung mapagkaon nyo na dili is na ng barbecue. Chicken barbecue. Kaya lamit nila dyan. Again, follow nyo ang Facebook page nila. Nasa link ang description. Yun. Ah. Oh. Dali sa metro natin. Sugan ako eh. So, nakalimuti ko ging mo nung hindi rin pagkaon na. Hindi rin ka na yung restaurant ka. Itulog ka, hindi rin na tayo. Transition na ako sa mua. Ha! Whoops! Hello guys, I'm home na no. Whew! Grabe no. So, nana ko dito sa akong editing room no. And then, bago man na to kay nanguli na may ato dayan kay Kwan. Alas 10 na pa daw no. Ang store din nila mag-close no is 11 siguro to. 11 sa buntag and then 10. So, special things din ni Kuano ni Joshua Jake Meneses and then sa Korean Grill sa Smith Meat nasa description ang kuha nila ang page nila, so please follow guys and then like this video, comment and subscribe and don't forget to turn on notification bell. So see you on next vlog. Babush. Woo. Everything changes.